Pinoy Bus Driver TV. May upsat pa kami. Dito sa Dalagaan Bay, mga northbound. May still sa tayo na galing. John Will. Alas 6 ng gabi. Bakit dalawang ano mo gawa? Dalawang gagamitin mo? Ha? Dalawang gagamitin mo? Eh? Upsat na tayo. Umalis ko lang siya. Kita-kita na rin eh. Nag-board pa ba yun? Ito na musok.
vòng cô đấy à.
baka na dito to. Namadaling to. Review. Dito. Kita. Kau balik. Balik road. Dahil sa bypass road, bigong pulis, kabalik. Northbound. Madilim na nga, oh. Kita pa yun. Kaya sana malapit, oh. Kaya dumilim lang.